Ang Batang Quiapo. Salamu alaikum. Ako si Ibrahim Casey. Sa video na ito, tatalakayin nga natin ang patungkol sa nagtrending o nagkalat na ikinagalit nga ng maraming mga Muslims patungkol sa teleserya na ito na may kinaugnay doon sa Islam na maling-mali talaga sa taliwas sa turo aral sa Islam. At inshallah, sa video na ito, marami tayong tatalakayin dito. Iba talaga yung may experience, alhamdulillah. Yung bata ako na ang dami ko na experience sa Pinas na pwede kong isingit dito. Minsan ang experience talaga ang the best na bagay na mangyayari sa buhay mo kasi sa future pala magagamit mo at may lugar pala na kung saan pwede mo ikwento ito na may kaugnay sa mga pangyayaring ganito. At kumbaga yun yung source mo na totoo talaga ang mga nagaganap na ganito. At alam ko huli na tayo bilang isang YouTuber na mga ngaral na palagi tayong nagre-reaction sa mga issue na nagaganap na may connection sa Islam. Bakit nga ba ako na-late ng ilang araw? Sa totoo lang, bukod sa busy may mga ginagawa at isa pa, kailangan natin bigyan ng oras ang isang bagay, ang isang issue. Bilang nagpa-practice na gusto ko din maging journalist, ilagay natin ang isang bagay na hindi porke trending at totoo na maiba, nag-reaction agad, kung ano-ano lang isipin, galit pa ako no, eh yung maiba dyan, baka sila pa ngayon tumitira sa mga Muslims dati, pero ginabayan sila ng Allah ngayon at sila pa yung may ganang magalit sa video nila. Tayo, inaalam natin kung ano yung mga pwedeng ibigay na source sa mga tao, ano bang matutunan nila. Tulad ng mga information na kuha natin na may mga comment na nagsasabi daw na OA daw tayo mga Muslim, overacting, ano lang naman daw ito, teleserya lang naman, pelikula, kumbaga katakang isip lang yun, bakit natin masyado siniseryoso ang OA daw natin. Hindi nga naunawaan. So dito, inshallah, itong video na to lalo sa mga hindi Muslim para maunawaan nyo kung ano nga ba ikinagalit ng mga Muslim, bakit, ano ba ang mali. So ibibigay natin ang mga source sa inyo, inshallah. Nangyari nga dito, ayon sa teleserya na ito na ang Batang Quiapo kung saan ang artistang gumanap na si Coco Martin na naalala ko yung issue niya yung lockdown. Anyway, para siyang nagpanggap ko noon ng Robin Hood. Kumbaga, dahil si Robin Hood alam natin na nagnanakaw siya o sa mga mayaman tapos ipinangtutulong niya sa mahihirap. So pwede nga ba ito sa Islam? Alimay kita yun po sa pelikula, marami talagang labag na ginawa dyan na ikinaugnay sa Islam. Una, ipinakita na ang magnanakaw ay pwede pala niyang takbuhan. Humingi ng saklolong protection ay sa mga Muslims. Maling-mali po yan. At mamaya tatalakayin natin bakit. May verse sa Quran na pinagbabawal yan. At pangalawa, ipinakita doon na ang mga Muslims ay mga may armas. May mga baril na malalaking pangdigmaan na baril. Kung saan iisipin ng mga tao na baka ang mga Muslims nga may mga ganyan. So nagkakaroon siya ng takot. Tapos pangatlo, yung pagkonsinti niya o kumbaga okay lang kung magnanakaw ka basta tumutulong ka naman sa kapwa mo, mahirap, Muslim man o Kristiyano. Meron pa akong isa napansin din doon, sasabihin ko sa inyo kung ano. Kaya tapusin nyo itong video. So, pwede nga ba sa Islam ang ganun? Okay nga ba yun? Teleserya lang naman? Hindi lang po yun dahil alam natin milyon-milyon na manunood dyan. Ano yan eh, nasa YouTube yan or nasa TV din yan na ipapalabas someday. Maraming manunood at aakalain ng mga tao na malalo mga hindi Muslim na ganito talaga ang Muslims na may mga baril sa loob ng bahay. Mamaya yung mga ibang subscribers ko na din, mga followers natin na iisipin, baka si Ibrahim Casey may ganyan na din pala sa bahay siguro. May mga ano baril yan doon na malalaki. Hindi po kayo nagkakamali, yes meron. Meron baril pero maliit at yun yung laruan ng anak ko. Yung parang water gun o inialagyan ng foam na bala. Ito parang ganito. So, baka isipan tayo ng ganun. Siya ka isa pa, ginamit pa imahe ng isang Muslim na practicing o isang Muslim na sumusunod talaga sa Islam na kung saan either nakadamit ng thob na nagsusot ng modest or may balbas o may takiya. Tingnan mo, kunwari, itsura na itong picture. Anong pinagkaiba? Halos parang may balbas na din, nakatakiya, hindi magkalayo. So ngayon, nasisira yung ganitong image. Ngayon, pag nakikita siguro ng Pinoy ang ganitong itsura, pag-iisipan na, oh, parang sa Batang Quiapo yan, nakakatakot yung mga yan. May mga baril yan sa bahay siguro. Ipanood mo lang sa bata yung pelikula na yun. Yun ang iisipin nila. Diba? Kahit ngayon matanda, yun din ang iniisip eh. At yung mga polis, takot na takot sa amin, ganyan. Sa Islam, ang pagnanakaw, sa chapter ng Quran, sa Surah Maida, Chapter 5, verse 2, sabi ng Allah dun sa verse sa Quran, وَتَعَوَنُوا عَلَى الْبِرِ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Sa malapit niya nakahulugan, ganito ang Quran, ang Arabic na ibinaba talaga siya sa tunay na text niya, ang banal na kasulatan, hindi tulad yung mga naunang banal na kasulatan, ay wala na yung mga original na text niya. So sa malapit nakahulugan sa Tagalog, ang sabi dito, at magtulungan kayo sa gawaing matuwid at pagiging may takot sa Allah. Subalit huwag kayong magtulungan sa isa't isa sa gawaing makasalanan at paglabag.
At matakot kayo sa Allah, katotohanan, ang Allah ay mahigpit sa pagpaparusa. So kita nyo po, napakalinaw. Magtulungan kayo sa paggawa ng kabutihan at takot sa Allah. Subalit huwag kayong magtulungan sa gawaing makasalanan at sa paglabag. Takutan ng Allah. Kita mo, ano yung ginawa ni ano dito na pinoprotektahan niya yung isang magnanakaw at sinabihan pa yung walang problema. Tama ba yan? Dapat yan sa batas ng Islam. Huwag nga kayong magtulungan sa paggawa ng masama. Magtulungan lang kayo sa paggawa ng kabutihan at huwag sa kasamaan. Malinaw na sana itong verse na ito, di ba? At hindi pa dyan nagtatapos. About naman sa magnanakaw, tukoy din yan sa Quran. Same chapter, punta ka lang sa verse 38. Sabi ng Allah dito sa malapit na kahulugan, higit sa lalaking magnanakaw at sa babaeng magnanakaw, putulin ang kanilang kanan kamay bilang kabayaran sa anumang kanilang pinagsikapan o nagawang kasalanan. Ito ay isang halimbawa ng pagsugpo ng krimen mula sa Allah, at ang Allah ay ganap na makapangyarihan, tigib ng karunungan. Napakalinaw yung verse na yon. Anong parusa? Anong batas ng Islam sa pagnanakaw? Putol? Hindi putol ulo, ah. Putol kamay. Putol kamay. At dito sa Islam Q&A, sa totoo lang, sana wag na kayong gumawa ng pelikula o teleserye o anumang may kinalaman po sa Islam. Kasi paulit-ulit na lang lagi yung mga kapalpakan nyo na since sa past pa, na nakaraan marami ng ganyan, tapos magsusorry na lang. Yung ganun na lang ba after nyo mag-brainwash ng tao? Sa totoo lang, bago kayo gumawa next time, gumawa kayo ng isang Muslim na yung talagang practicing, ha, yung talagang Muslim na ustad or imam, yung may kaalaman sa Islam, hindi yung basta-basta kukuha kayo dyan na porket sikat lang. Ano. Kumuha kayo yung talagang ustad, yung professor, yung may alam sa Islam, yung makapagsabi siya kung ano yung mali at tama doon sa gagawin nyo. At huwag nyo nang sanang gawa ng connection sa Islam kung mali din naman. Dito, sa Islam Q&A, sa isang scholar na isang Palestinian Saudi, dito sa kanyang application, mababasa mo na thief is haram according to the Quran and Sunnah, sa tradition ng Prophet Muhammad, peace be upon him, and scholarly consensus, yung ijma', na lahat sila nag-agree na ang punishment talaga sa pag-nanakaw is cut off his hand. Yun nga, tulad ng sinabi yung ng Allah sa Quran na binasa natin kanina. Kaka mismo, ang propeta, peace be upon him, ang propeta natin, SAW, sabi niya, the hand should be cut off, the thief of a quarter of a dinar or more. Narrated by Bukhari. The Prophet, peace be upon him, cursed the thief because he is a corrupt element in society. And if he is left unpunished, his corruption will spread and infect the body of the ummah. He, peace be upon him, said, may Allah curse the thief who steal an egg and has his hands cut off, or steal a rope and had his hands cut off. Al-Bukhari. So dito makikita nyo na mismo si Prophet Muhammad, peace be upon him, nusumpa niya yung magnanakaw. So, magpapapasok ka ng magnanakaw sa bahay mo tulad yung pinakita dito sa pelikula at ipinagtatakpan o pinagtatanggol. Mali-mali sa turo ng Islam, hindi gawain talaga ng isang Muslim. Napakalayong pelikula na pinapakita nila na isinusubo na sa isip ng mga tao. So, anong bang OA sa amin? Try natin i-twist kunari, di ba? Ibaliktad natin. Kunari, magpalabas na ng pelikula na isang pare o sa simbahan na pinagtatanggol nila yung mga drug lord o magnanakaw o killer, criminal, itinatago sa simbahan. Anong mararamdaman ng mga kapwa natin Kristiyano? O i-apply natin sa ibang religion, kunwari Buddhist, di ba? Nananahimik yung mga monk. Tapos ipapakita natin sa pelikula na gagawa tayo na kunwari yung mga monkey ay tinatago nila yung mga criminal sa kanilang temple. Sinong monkey na hindi magre-react? Magagalit sila na sinisiraan na gawa nila sa temple, na pag-iisipan ng mga ibang tao ngayon na may mga criminal pala sa loob ng temple nila. Samantalang nananahimik sila dyan. Kahit sino naman, di ba? Yun yung gusto kong yung punto natin, mga Muslim. So, mismo si Prophet Muhammad, peace be upon him, may isang sahaba na may gusto siyang i-intercede, maging parang pamanggitan o ano, at nagalit dito ang propeta SAW, nagalit mismo ang propeta, sabi niya, ang mga nauna sa iyo ay nawasak, winasak sila ng Allah, dahil kung ang isang mayaman na tao sa kanila ay nagnakaw, ay hinahayaan lamang siya. Ngunit kung ang isang hamak na tao o isang mahirap, mababang klaseng tao ay nagnakaw, gagawin nila ang kaparusahan sa kanya. I-apply nila ang batas o parusa ng Allah dun sa magnanakaw. So kung mayaman ang nagnakaw, hinahayaan lang nila. Pero pag mababang tao ang nagnakaw, i-apply nila ang parusa. Tulad sa atin nangyayari minsan sa politiko sa atin sa Pilipinas. Parehas, no? Pero yun ay winasak ng Allah yung mga ganong klaseng tao dati. So sana magbigay itong aral sa mga tao ngayon na mag-iingat sa pag-apply ng batas. Dapat pantay. Sabi ng Propeta Muhammad SAW, sa pamamagitan ng Allah, by Allah,
kung si Fatima bint Muhammad ay magnakaw, ako mismo puputol na aking puputulin ang kanyang kamay. Tignan mo si mismo propeta, si Prophet Muhammad, peace be upon him. Sabi niya, by Allah, kung ang anak niya, ito si Fatima na anak niya na babae, once na magnakaw si Fatima ay siya mismo puputol ng kamay. Kaya ang batas ng Allah ay pantay sa lahat, mapapropeta man o sino man, ustad, imam, pantay lahat, hari man, walang pinipili na ito hari hindi pwedeng i-apply, ito propeta hindi kasali yan, o ito anak ng propeta, hindi, pantay lahat. So malinaw, kita nyo sa Islam, napakalayo dun sa turo dun sa pelikula, kaya mabibrainwash. At isa pa, ano nga bang epekto to? Noon panahon pa lang po, high school pa lang ako, may epekto na to sa amin. Tingnan nyo, noong bata ako sa mga second year high school, naalala ko sa Pinas, nakaabot pa ako ng high school doon nag-aaral noon. Umuwi ako yung time na yon after ng klase, kasama ko yung mga classmate ko or schoolmate pa, na pag dumadaan kami doon sa lugar ng mga Muslims, doon sa may palengke sa amin, takot na takot sila. Ayaw lang dumaan. Sabi nila sa akin, nako, dadaan ka ba dyan? Sabi ko, andyan yung masjid namin, dyan ako magdadasal. Sabi nila, delikado dyan, hindi ka daw makakalabas ng buhay dyan. Ito yung nagtataka ako, anong meron? Anong meron sa Pilipinas? Bakit ganito? Takot sila sa mga Muslims, anong meron? Bakit ka takot yung mga classmates? Ako din mismo nagtataka, bakit ganun? Tapos, yun nga, sinasabi na, takot sila. Alam mo, hinila ko sila. Hinila ko sila papasok sa loob. Nasabi ko, wala nang mangyayari sa inyo, trust me. Tapos, pinasok ko sila sa loob, sa masjid, sa lugar ng mga Muslims. Nakita nila, wala naman, lumabas naman sila ng buhay doon. Wala nangyari sa kanila masama. Katotohanan pa nga, nag-Muslim pa nga sila eh. Yung iba sa kanila, nag-Muslim, yung pinasok ko sila doon sa masjid, na nakita nila, kung nagustuhan nila, at tinanggap nila ang Islam. So, dito, ipinapakita, ganito yung mga napapanood sa pelikula na isinusubo talaga sa isip ng mga tao. Ako minsan, ganito suot ko na after ng Friday prayer, naglalakad ako pala sa palengke, may nakasagi lang sa akin na lalaki. Halos mas matanda pa sa akin. Nasagi lang niya ako dahil sa masikip yung palengke siguro yung daanan namin. At pagkasagi niya sa akin, hindi niya sinasadya. Nakita niya ako, bidlang sobrang halos luluhod na sa sobrang kakasori niya. Na halos akala mo naman kung anong gagawin ko sa kanya na masama. Halos lumuhod ng sorry. Sabi ko, kumbaga, relax, chillax. Anong problema? Hindi kita gagawa na masama dito. Okay lang, move on. Nasagi mo lang ako, anong problema doon? Sobrang siya makasori, sobrang takot niya na nakakita lang ng ganitong itsura. Alam mo, ito, naiintindihan ko din. Ako, positive thinking din ako kahit papano. Dahil the more na sinisiraan nila tayo, the more na bumabalik to sa kanila. Paano bumabalik sa kanila? Ganito. Tulad ng ginagawa ng Hollywood o tulad ng ginawa sa 9-11, idinuktong sa Muslim o sa Islam ang nangyari doon sa 9-11. Ngayon, ano nangyari? Maraming Amerikano hindi alam sino ang Muslim, hindi alam ano yung Islam. Ngayon lang nila narinig yung Islam sa isip nila. Eh, itong mga matataas na may hate sa Islam, sila nakakalam. So, sinisira nila ang Islam. Ngayon, ano nangyari? After the 9-11, maraming Amerikano na nag-Muslim. Halos sinasabing million pa nga eh. Bakit? Ano nangyari? Dahil nga inugnay sa Islam, ang pangyayaring terorismo na yon, na gawain daw ng Muslim o Islamic jihadist kuno, na kung saan, maraming Amerikano na curious tuloy, sino ang mga Muslim? Anong Islam? Bakit? Nasa Quran ba talaga nila yan? Ano ba talagang utos sa kanila? Bakit sila ganyan sa atin? Bakit nila hate tayo? So nag-search sila, nag-aral sila, naghalungkat sila, nag-check Google sila siguro, at inalam nila, naghanap sila siguro ng mga Muslims o Quran, pinag-aralan nila, at yan, nag-Muslim sila. Kaya nga dito, may plano ang mga may hate sa Islam, naninira sa Islam, may plano din ang Allah Chan, the best na plan, nagpa-plano. Kaya bumabalik din sa kanila. Kaya ako, na-experience ko yung minsan, dahil may mga kaibigan ako Arabo, tulad ng mga Sudanese din, ng mga taga-Africa, alam mo naman sila, medyo maitim yung kutis sila, karamihan sa kanila. So may isa akong kaibigan na Sudanese na kung saan naglalakad kami. Yung nadaanan namin isang kanto, may mga kanto boy na mga tambay na medyo bastos. Kinukutsa siya, hey yo, what's up man? Ganyan. Kaya tawag siyang bad words. Sabi ko sa kanya, alam mo kung alam lang yun ang Muslim ka, hindi kayo nagaganyan eh. Sabi niya, bakit? Anong meron? Sabi ko, alam mo ba, takot nga sila pumasok dyan sa mga Muslim na mga lugar, yung mga Pilipino Muslim. Sabi niya, bakit? Anong meron? Sabi ko, kasi sinisiraan tayo sa pelikula o sa media. Pinapakita na ang Muslim ganito, ganyan, mamumugot, matatapang na pumapatay agad ng tao. Sabi niya, subhanallah, tignan mo. Sinisiraan nila tayo sa media, ngayon bumalik sa kanila. Nilagyan ng Allah yung mga kuffar ng takot sa puso nila sa atin. Tignan mo. So, dito, sana naunawaan nyo
na kung ano ba yung totoong batas ng Islam na bawal pala magnanakaw, bawal ka magkampi o magtulungan sa kasamaan. Hindi ko na ipipray dito dahil alam mo naman sila naka-lisensya yung video nila, so hindi pwedeng madidelete agad automatic yung video natin. Nakadalawang upload na pala ako nakasama yung pelikula pero idinelete tayo sa YouTube kasi nga naka-license sila. Anyway, isa pa nakita ko last na mali yung hinahanap nyo, sugo inaantay nyo. Isa pa nakita ko, yung pagpasok niya sa bahay, naka-display yung babae doon. Kung sa totoong buhay, isang Muslim talaga ito na babae na nakatambay, nakatayo doon sa sala o anuman. Tapos dumarating si ang hindi Muslim na lalaki na nakatayo doon. Kunwari si Cardo, tinignan daw niya kuno yung babae sa video, di ba? Nagtitigan sila sa pelikula. Sa totoong buhay, sa totoong batas ng Islam, bawal yun. Hindi pwedeng i-display ang babaeng hindi naman niya mahram, hindi niya kadugo, tatay or kapatid or pamangkin or sinasabing lolo. Ganyan. Hindi niya pwedeng ipakita ng magtitigan siya ng ganyan. Alam ng mga OFW yan, mga taga rito sa Saudi, na mismong sala pa lang, entrance pa lang ng sala, iba na yung pinto ng lalaki at pinto ng papunta sa mga babaeng sala. Dito pa lang, hiwalay. Ako, kung bisita ako ng isang Muslim, hindi ko pwede makita yung anak niya, yung asawa niya, mga dalaga niya anak, na nakadisplay ng ganyan at tititigan ko. Maling-mali din yung pinapakita sa pelikula. Talagang malayo sa katuruan ng Islam. Pero tignan mo, sa ginawa nila tuloy ngayon, ang dami tuloy nagsilabasan. Dahil sa kagagawan nila na ganyan, baka maraming Pilipino na ito yung pagkaakala na akala nila sa ating mga Muslim. Ngayon, ano tuloy nangyari? Dahil sa mistake nila yan, gamit tuloy yung bagay na yon, yung issue na yon na ang nagsilabasan ng mga preacher dyan o mga ustad na nagturo ng anong tama sa Islam. Tulad si Robin Padilla, malaking bagay yon. 5 million followers ba naman na ang dami nakasaksi sa kanyang video. Nakusahan, Jazakallah khair din na nagbeneficio din sila sana sa kanyang sinabi din na mali ito sa Islam. So, yung haram, bawal. So, ipiplay ko ang isang video ng isang sheikh na ang pagnanakaw na kahit gagamitin mo sa kabutihan, hindi din talaga pwede. Kahit gamitin mo sa pamilya mo, magtayo ka ng masjid o magtayo ka ng school, hindi talaga pwede. Eto, makikita nyo, ipiplay ko dito yung video na yun. At makikita yung mali talaga ang tinuturo doon sa video. The money that is haram due to the essence of it, such as stolen money. So if I took my neighbor's money, this is haram for me because of the way it was earned and because of the essence of this actual money is haram. So even if I give it to my wife or to my children, it remains haram. Even if someone buys it off me and he gives me money and he takes the product is still haram though he paid for it because it was stolen. So sinasabi kong hindi tayo bias dito, idadagdag ko isang bonus dahil nakaabot ka sa video na ito. Yung isa din sa experience ko noon dahil yung mga nasa edad yata ako ng 15 or 16 na sumasama ako sa mga missionary na sinasabing tabligh, yung mga missionary ng mga Muslims noon. So, kung saan natutulog kami sa masjid, di ba, for 3 days ganyan, taong to taong kami. So, sa yung time na yun, kami yata naka-assign para magluto. Sa habang nagluluto kami yung time na yun, naalala ko. Siguro may mga binata na mga Muslims na nakatambay sa labas na may ginawang kalokohan o may binugbog o anuman. Tumakbo sila at nagtago pa dun pa sa mga school. Sa tabi ng mosque na school ng mga bata na nag-aaral ng Quran, nag-memorize ng Quran, talagang nadamay yung school. Ako nagulat ako, anong meron dito? Bakit siya tatago dito? Kaya nga ako, lagi ako pinagsasabihan ng tatay ko noon, mag-ingat ka sa pagkikisama sa mga Muslims dyan. Dahil, ewan ko kung ano man na-experience niya yung binata pa siya, napunta siya ng Pinas. Kaya iniingatan niya ako dahil matigas daw ulo ko palagi ako. Pero sa totoo lang, ako mismo, pumunta ako sa mga sinasabing delikado na lugar, wala naman ako nakitang talagang masama. At bawal din ginawa ng mga bata na yung nagtago doon. The next day, alam ko nagalit yung imam, pinagalitan sila, sinara yung school na next time, kung anong kalukuhan ginawa nila, wag na wag silang magdadamay ng nananahimik ng masjid or school ng mga bata nag-aaral ng Quran, na doon silang tatago kasi daw may police yung time na yung hinahanap sila. So, may isang beses din ako na experience pero hindi lahat ganun. Tsaka wag nyo ikukumpara, halimbawa yung Muslim na nakikita yung sa Pinas, na sasabihin nyo ito na yung Muslim sa buong mundo na ganito. Hindi, punta ka ng Dubai, punta ka ng mga Arab countries na may mga Muslims, ano makikita mo? Baka sampalin ka pa ng pera, baka ikaw pambigyan ng ginto, di ba? So yung nakikita mo, kung may mga Muslims na may nagawa na mali, yun ay pagkakamali niya, pero ang reliyon niya, iba ang turo. Tama ang reliyon niya, ng turo ang Islam, pero yung followers na isang Muslim ay may pagkukulang din sa pag-aaral o sa pagsunod. Kaya siguro, hindi mo din masisisi na nagawa niya ng ganyang pelikula, baka yan ang nakikita nila sa atin na mga Muslim sa Pinas, pero hindi lahat, tandaan nyo. Kapwa nyo din yan Pilipino kung sakaling nakitaan nyo ng ganun, pero ang turo ng Islam ay taliwas doon sa ginagawa nila.
Thank you for watching. Don't forget to like, share and subscribe to Ibrahim Kazi.